Hi, I'm Raymond and welcome to my YouTube channel. So, ito drawing ko ngayon is Jaiga. So, sana magustuhan niyo po itong gawa ko para sa inyo. So, let's begin. So, hi again and let's start. Ang una kong gagawin ay ang background. So, panoorin natin to kung paano ko ginawa. Pag tayo nagdodrawing, wag nating didiinan kasi ang pangit ng texture pag madiin, ang hirap patungan ng ibang color. So, let's start. So ngayon, tapos na tayo sa background. Ang gagawin naman natin ngayon ay si Agassi. Let's begin. So ang ginawa ko dito ay ginrid ko. Mas madali kasi mag-drawing pag may grid kahit sinasabi nilang cheating to. Ang una kong ginagawa ay ang eye. Kapag mata yung inuna natin, mas makikita natin na katulad nung drawing natin yung picture. So, let's start.
So, for that, ito yung tapos na natin ginawa. So, ito papakita ko sa inyo. Yan, kita nyo ba? Yan, so, ang tagal ko itong ginawa. Napakatagal. Mahirap pero maganda at sulit naman sa paggagawa. And thank you sa lahat ng nanood. And sana mapansin nyo po Jaiga. And kung gusto nyo pa makita yung iba kong account, nandito lang yung Instagram, Facebook, Twitter, and Facebook page, and YouTube. At kung may gusto kayo i-suggest na drawing ko, just comment down below. And don't forget to like and subscribe for more videos. So, thank you for watching.